So this time is we are going to set na. I'm going to use this flat powder brush or foundation brush. So with this, I am just setting this part. So unahin ko munang iset yung aking mga highlighted area. And next, itong forehead ko. So ginagawa ko is pinapress ko lang din siya. Ba't hindi ako naglalagay ng sobrang daming powder? Diba nakikita nyo na yung pinaka itsura niya guys kasi may powder na. Actually, mukha talagang magmitin na minsan kapag creamy or parang malagkit. Pero kapag may highlight na sobrang okay na rin naman. So, I'm just going to bring back the highlight. So, ayan. Medyo minimal lang. Though, pwede nyo siyang gamitin ng sponge. Kaso, this method kasi is parang you are baking, but it's fine kasi yun naman yung ginamit natin. Again, I am not going to drag it. Kasi, hindi mo talaga ako nag-drag na makeup. Yung ginagawa nila. Pwede natin gawin yan, but pwede rin naman hindi. So, pinakita ko lang sa inyo yung typical para hindi kayo malito. So, diba ito yung madalas ko nakikita. So, ayan, pinakita ko siya because in my case, I have a very big cheek. So, diba, ayan, na-emphasize natin cheekbone and actually guys, that is my cheek color. Para sa mamula-mula. Pero ayun yung parang pinaka-well blended na product ng ating contour kanina. So, ayan. Diba ang cute niya kapag ayan, sobrang tambok. So, that is what we are doing. In-emphasize natin yung mga gusto natin na-emphasize na feature. And also, pinalulubog yung mga ayaw. And here, I am going to set this sa baba ng pinaka-contour line ko kanina. So, dust off natin yung mga product. So, ayan siya guys. Diba sabi ko sa inyo, we are going to meet our skin color halfway. And this time is halfway na naman tayo ulit mag-contour. This one is my contouring product but it is actually a bronzer. Mas lighter kasi siya. Ang bronzer kasi guys is more on orange tone. And we are going to enhance this part. After nyo nga i-blend yung mga kumalat na powder kasi even yung mga loose powder na is meron niyang katapan ng mga tint. So, kailangan kapag kumalat siya is habulin nyo rin talaga siya halfway with your contouring product or even your bronzer. So, ganun talaga yung ginagawa ng contouring and highlighting. They are always pinky in between. So, diba? Ayan, nagiging makinis na siya. Kasi by this point, hinahag ko na yung aking highlight powder with my contour powder or bronzer powder. And then here, tatanggalin ko yung shine dyan para mas makita nyo na smooth. Ayan. Umpisahan ko here and then I am hugging it from here to here. So this time, I am blending here. Lalo yung contour natin kanina here. Di ba naiiwan pa rin na merong certain light area din sa aking ibaba ng cheekbone. So, ayan, mas makikita nyo ito lalo yung pinaka-carve ng aking face. Side here ng ating nose. Di ba bumalik yung kanyang contour kanina. And this time, mas smooth na siya. And hindi na siya mukhang parang toothpick na nakagalang kanina. So, ito na siya guys. I know na feel niya na parang ang dumi, parang ang itim. Actually, hindi siya maitim. Hindi rin siya ashy guys. Kasi, actually, alam niyo kung saan din nakafocus. Nakafocus kayo here sa aking lips. And ang gagawin ko ngayon is, kukuha ko ng wet wipes. I'm going to remove my makeup here sa aking lip area. And makikita nyo na
hindi talaga siya maitim. Parang brown skin lang ako, pero match siya sa aking leeg, diba? Pero ito kasing face ko, since meron tayong contouring, kaya meron siya parang orange to. But hindi pa tayo dyan natapos. Hindi pa tayo nag-highlight ng ating powder or using our powder. Kasi tayo ay nag-loose powder pa lang. So, kung kanina, ang ginamit ay itong bronzer na merong tint, hindi pa tayo naglalagay ng konting tint sa ating face or sa ating highlight area. And for our highlighted areas, we are going to set it with our Sephora Glow Finishing Pressed Powder. This one is illuminating powder. So, gagawin ko dyan is i-enhance natin yung pinaka-highlight area natin. Dito na tayo magkakaalaman kung talagang maitim ba ang ating makeup o hindi. Kaya kasi ako huli nag-highlighting kasi inuna ko munang maset ng powder yung mga cream kasi kapag itong highlighting powder is dumampi doon sa mga basa-basa pang part, especially our creams, is ang pangit ng effect niya. So kaya yun ang ginawa ko kanina. Pinuli ko talaga siya for a purpose. And then we are going to blend it again sa side para wala siyang harsh areas. Diba? Ayan siya guys, hindi siya maitim. Kasi ito talagang highlighted part na ito. Ang siya magpapaangat at somehow, yun ang lalabas na kulay ng inyong makeup. Pero yung mga nasa gilid na yan, yung mga yan, hindi na talaga siya maitim. Kasi pinapakita nyo na talaga yung contrast. And then ang gagawin ko ngayon is maghuhubad na ako. Kasi nga nakakaglang siya ng pinaka-light ng aking damit. And there you have it, diba? Tapos, ang sobrang nagugustuhan pa dito is yung ating highlighted part kasi ayun talaga yung somehow na parang lalabas na skin color mo. Kaya if you're going to look at this and then look this part of my body, mukha talaga siyang pantay. And then, yung mga maitim na part na is just the illusion lang din na nasa backward siya. So, yung mga highlighting talaga is nasa forward. I-remove ko na din yung mga makeup sa aking kilay. Pero, syempre, hindi mo na papayag na wala tayong blush. We are going to apply our blush basically 2 fingers away from the side of our nose. I'm going to use the Sephora Perfect Match. Tapos guys, alam niyo ba kung paano mag-highlight ng ilong na sobrang natural din? Gumamit lang kayo ng blush on like this. Mas mga soft pink or parang peachy shade. Tapos may konting shimmer siya. Yun ang gamitin niyo sa ilong niyo para kahit hindi na kayo mag-snatch ng ilang is sobrang okay na. Ayan. Yung certain glow talaga minsan nagpapaganda ng complexion. So, naglalagay na ako nito. This one is my Bobbi Brown na crushed lip. Kumbaga is like a lipstick pero ang kanyang shade is parang lip tint. So, ayan. Ito na kasi yung sekreto guys. Baka talagang maitim ang makeup kapag medyo dark din yung lips. Aside from making your teeth look whiter. Ayan. In-enhance na rin yung pinaka-skin color nyo. So, diba? And then, mas aangat pa yung kulay ng mukha ko kapag ako ay hindi siya maitim. Mukha na talaga siya maitim kanina kasi everything is white on the background or parang light color. Tapos, yung face ko is, ayan. Diba? Hindi siya maitim. Somehow, katulad siya ng aking skin tone and there you have it. Somehow, nabigyan ko ng shade yung aking face. And then, na-shade ko ng kaunti yung aking cheekbone. Natural looking lang din siya. And for our final touches is we are going to just curl our lashes. And then we are just going to apply our balm. So, ito na siya guys. And I hope na meron ako na i-share sa inyo information. And also, I hope na naintindihan niyo ako ano ang highlighting and contouring. At hindi lamang dapat contouring is pang contour. Kailangan i-work nyo rin talaga sila with your highlight.